So ito po yung dashboard reward ng ating website na kung saan ay pwede po tayong kumita dito ng $1 na e-load. For PayPal naman po is $3 and Gcash naman po ay $6 at the same time sa Palawan naman po is $8. Kung gusto nyo pong kumita ng ganitong halaga, hello mga ka-Barbie, it's me, Barbs TV. Kung ikaw ay napadaan sa aking channel at kung hanap mo kung paano kumita ng extra income online, ito ang channel na hanap mo. Dahil sa channel na ito, nag-a-upload ako ng mga applications, website, at crypto mining and investment gamit ang inyong mga cellphone, laptop at computers na pwede mong magamit kumita ng pera. At hindi lang yan, namimigay din po ako ng cash giveaways through Gcash. So ano pang hinihintay ninyo? Sali na! Paano sumali? Ito ang ating mga mekanika. Subscribe na at i-click mo na rin notification bell para lagi kayong updated sa ating mga bagong videos. At huwag kalimutang sumali sa ating mga social media. Nandyan ang ating Telegram group and updates at Facebook page na makikita sa ating screen. Gamit ang ating social media group ay pwede po kayong magbahagi ng inyong mga tanong at pruweba ng kitaan sa ating mga applications and websites. So ano pang hinihintay ninyo? Tara na! Hello mga ka-Barbie! Welcome back to my channel! So today's video po ay meron po tayong ituturo sa inyo na isang website na kung saan ay pwede po tayong kumita dito through typing. Kung gusto nyo pong malaman ay stay tuned lang po muna tayo dahil magpapasalamat muna ako sa lahat ng sumusuporta sa ating YouTube channel. At kung ikaw ay napadaan at bago pa lang sa ating munting bahay ay huwag mo pong kalimutan na i-subscribe at i-click na din yung notification bell para lagi po kayong updated sa ating mga bagong i-upload na mga videos. At paalala po sa lahat ng ating manonood at viewers na ugaliin po natin na magbasa ng ating description box dahil nilalagay po natin doon yung ating updates at yung experience mismo sa ating apps or sa ating website na tinuturo. At hindi lang yan, dahil sa ating munting bahay na ito ay namimigay din po tayo ng pa-free giveaways. Paano ba sumali? Pakitingnan na lang po yung ating pin comment section dahil nandun po nakalagay yung ating mechanics. So ano pang hinihintay ninyo? Tara na! So ito po yung dashboard reward ng ating website na kung saan ay pwede po tayong kumita dito ng $1 na e-load. For PayPal naman po is $3 and Gcash naman po ay $6 at the same time sa Palawan naman po is $8. Kung gusto nyo pong kumita ng ganitong halaga ay ituturo po natin ito kung paano po tayo kikita dito sa mismong website na ito. Labas po muna tayo, okay? So, ayan, pupuntahan po natin ito guys. Ayan, click po natin yan. So, ngayon guys, paano po ba tayo kikita dito? So, simple lang po, pupuntahan po natin itong mga ways of earnings natin. Meron po tayong Play Now, Go Daily, Go Farm, at saka Go Weekend. So, ayan po guys, pupuntahan po natin yan para po mas makakapag-earn po tayo o makapag-ipon po tayo dito ng points. Play Now muna tayo. So, dito po sa Play Now guys, ay dito po masusukat yung ating pagta-typing kung gaano po tayo kabilis. So, baba lang po muna tayo. And then, kung napapansin po ninyo guys, ay meron po tayong timer. Within 60 seconds gan or 1 minute po guys, ay magta-type po tayo dito. At i-click lang po natin itong start para po makapag
siya into ticket. So, gagawin po natin guys is 100 points ay pwede po natin siyang ma-convert into ticket. So, ang gagawin po natin guys para po makapag-convert tayo dito ng tickets ay magpa-farm po muna tayo ng points. So, baba po tayo guys. Ayan. So, meron po tayong chances ng 100. So, ang gagawin po natin guys, so input natin siya dito. Okay? Click po natin yan. Enter something. And then, follow po natin yan kung small letter. Okay? MCFX. So, ayan. And then, go lang natin. So, answer correct. The next na naman guys, so, kung napapansin po niyo guys, ay bumaba na po yung ating. And then, titingnan po natin yan. Ayan. Ayan, rolling po natin yan siya guys. So, meron po tayong chances guys, no? Every 1 hour na manalo po ng points. Okay? So, 116. So, kung titingnan po natin guys, 0 po siya. Kasi po, based po sa kanila dito guys, ay pwede po tayong manalo ng 1 ticket guys pag aabot po tayo sa 201 above. Okay? So, since 116 lang yun siya, so 0 po yung tickets. So, after po nun guys, ay magre-refresh na po yung timer natin. And then, lalaro naman po tayo ulit. Ito po yung isa sa mga ways of earnings natin guys. Okay? So, balik po tayo sa taas. Ayan, puntahan po natin to ulit. And then, punta po tayo dito sa Go Weekends. So, dito po sa Go Weekends guys, baba lang po muna tayo. Dito po guys, ay pwede po natin i-claim yung ating weekend benefits. Meaning po nito, yung weekend benefits guys, ay makakapag-login po tayo. Every week ay meron po tayong makukuhang ticket. So, for example nito, click po natin yan. So, ayan, successfully redeem na po natin yung benefit. So, isa po yun sa mga ways of earnings natin. Okay, balik po tayo ulit. So, ngayon naman po guys, after po natin matapos tong mga fun of taps natin na ways of earnings, ay pupuntahan po natin yung info at saka yung reward. So, dito po guys, yung dashboard natin, click po natin yan. So, dito po sa dashboard guys, ay pwede po tayong makapag earn po dito po din guys, no, through visiting po sa yung daily nila. So, example guys, meron po silang tinatawag dito na some love. So, i-click nyo lang po yan, tap and choose the blog to read. So, meaning po guys, pipili po tayo ng isang blog at the same time po, no, na gusto po nating babasahin, then iha-heart po natin siya. So, pwede po tayo makapag-earn dito. At the same time naman po, dito naman po sa ating Facebook ay mag-visit lang po tayo sa kanilang Facebook page at makakapag-earn din po tayo. At the same time naman po, dito naman po sa kanilang TikTok page ay makapag-visit din tayo at pwede din po tayo makapag-earn. So, ganun lang po siya guys. And then, baba po tayo dito. Okay? So, as of today guys, kung napapansin po ninyo, yung total remaining points po natin, nasa 23 pa po. Okay? So, ang gagawin po natin guys is, if matatapos po natin yan, at ma-earn po natin siya into 8,000 guys. So, 23 po guys, plus 7,977 points. Is total po is 8,000 po niyan. So, pwede na po tayo makapag-claim ng ating rewards. Okay? So, ma-accomplish po natin yan siya guys hanggang dito ay pwede na po natin makiklaim yung ating rewards at magkakablink na po yan siya. Okay? So, ayan guys. While sa referral points naman po guys, kung gusto nyo po gamitin yung ating GoTyping code, so, can use naman po para po meron po tayong pang-give-away sa inyo. At kung ayaw nyo naman po gamitin yung ating pang-referral code, ay pwede nyo naman po ilapag sa ating comment section para po magamit naman po ng iba. So, ayan, balik po tayo sa taas. Puntahan po natin ito ulit. Puntahan po itong referral rewards. Well, dito naman po sa ating referral rewards, guys, kung the more po tayong may gumamit po sa ating points po or sa ating GoTyping code, guys, ay pwede po tayong makapag-ipon dito ng 1,000 points at pwede po tayong makapag-redeem 50 e-load. So, after po nyan, guys, makapag-redeem po tayo. If ever po magiging 1,000 na po yan siya, guys, ay kiklik lang po ninyo yung ating number at makakapagkuha na po tayo ng 50 load. So, ganun po siya, guys. So, ngayon, balik po tayo ulit. And then, dito na po tayo sa Go Reward. Click po natin yung Go Reward, guys. So, sa Go Rewards naman, guys, yung conversion po ng ating reward points ay yung $1 po natin ay nagkakahalaga po ng 50 pesos. Okay? And then, yung reward po natin, guys, ay marirequest lang po natin siya per day only. So, meaning po, from Monday to Friday, guys, ay 8 a.m. to 5 p.m. lang po. Okay? So, ngayon, baba po tayo konti. So, dito po sa ating Go Rewards, guys, ay posible pong makakuha po tayo dito ng mga points
no? Magdidepende lang po ito sa ating exertive effort at iipon lang po tayo ng mga puntos dito para po ma-convert natin into real cash at the same time load. So, ayan po guys. So, I hope meron po kayong natutunan. Bago po yung mag-i-end yung ating video, ay mamimigay po muna tayo ng pa-free giveaway. So, ano pang hinihintay ninyo? Tara na! So, ngayon naman po guys, ay mamimigay na po tayo ng pa-free giveaway. So, in advance, congratulations po sa lahat ng mananalo today. So, ayan, start na po tayo. So, ayan, congratulations po sa ating first na napili na si Ma'am Ruby Rose. Congratulations po, ma'am. Ngayon ay pipili na naman po tayo ng ating pangalawang winner. So, congratulations po sa ating pangalawang napili na si Sir Craig Fernandez. So, sa lahat po ng ating mga winners today, ay ipopost po natin ito sa ating mga social media group. Meron po tayong Telegram group at Facebook group na ilalagay na lang po din natin yung link dito sa ating description box at sa ating pin comment section para automatic po kayong makapasok. So, ito po yung ating Facebook group. So, pwede po kayo dito mag-react, mag-share at mag-comment at nagbibigay din po tayo dito ng updates regarding po sa ating mga experience dito sa ating mismong app or sa ating website, okay? Follow lang po natin yung rules natin para hindi po tayo magkakaproblema. Ay, ito naman po yung ating Telegram group. So, dito din po tayo nagbibigay ng mga updates. Pwede naman din po kayong mag-comment dito para po masagot natin yung mga questions ninyo. So, I hope meron po kayong natutunan today. So, thank you po and God bless.